Ang cute naman ito. Ano yun? Tawag nun? Reels na? Oo. Sa YouTube po ako. YouTube ka ba? Hotel to kuya. Luna Valley. Luna Valley. Opo. Hello. Balik kayo sa Maldives soon. Ayan o, monkey. Monkey? Masay? Hindi, saging lang. Wala oh, bilhin na ng mga listang bukayrina. Walking from the Malay. Ay, mali-mali. Mali-mali. Humhumale. Ayan, the fruit and everything. Tasted at night. Ayan. So, tingin ka na girl naman. We are here now. May hangover pa sa ano. I'm shocked. May my bed. My bed for 2 nights. Sharing na lang kami. Next time na. The ferry terminal is located directly outside the arrivals hall because most inter-island ferries depart from Malay City, not the airport itself. You must first transfer to the capital. Mag-ano ka na? Pero kailangan mo bang magkaroon ng partner? Nandiyan sa hotel, doon sa... may number naman siya na sa akin si... May number na.
forward sa